Mga kaibigan, sa araw na ito, maririnig niyo ang isang kasaysayan na kapupulutan ng aral sa buhay na ilalakad ni Sakura. Isa akong Japanese Pinay or Japinay. 27 years old na ngayon at isang working mom. Masasabi kong puno ng pagsubok ang aking buhay, lalo na ang aking love life. Nagsimula ito nung 15 years old ako, nang makilala ko si Jerome, ang first love at first boyfriend ko. Naging mabuting boyfriend sa akin si Jerome. Sweet, caring, faithful, at saka sobrang mabait. Ayos na sana ang relationship namin until nag-decide ang kanyang parents na sa Maynila na siya pag-aralin. Sakura, bukas ng alis ko papuntang Maynila. Ayaw man kitang iwanan pero kailangan kong gawin ito eh. Para din naman ito sa magiging kinabukasan natin. Kailangan ko makatapos para may magandang buhay akong iaalay sa'yo. Jerome, hindi ko kaya. Ayoko mawala ka sa akin. Iniisip ko pa lang para na akong mawawala ng hininga. Sandali lang ako mawawala. At saka, sa Maynila lang naman ako mag-aaral. Pwede mo naman akong bisitahin, di ba? Oo nga, pwede. Kaso nag-worry lang ako sa'yo. Kasi mamaya pag nakarating ka na ng Maynila, kalimutan mo na ako. Pwede ba yun? Hindi kita pwedeng kalimutan. Girlfriend kita eh. Sayang, hindi kita makakasama sa first anniversary natin. Oo nga eh. But don't worry. Tatawagan kita. Magsa-celebrate tayo ng anniversary natin kahit man lang sa video call. Sana, Jerome, tayo pa rin ang magkatuluyan sa uli, ano? Oo naman. Basta't ipagdasal natin yung sa Diyos. At saka siyempre, depende yan sa kung gaano natin kamahal ang isa't isa. Basta't sa akin makakaasa ka, Sakura. Jerome. Ikaw lang ang una't huling mamahalin ko. I swear. Sakura, bakit di ka pa kumakain? At saka, namumutra ka. May sakit ka ba? Masama lang pakiramdam ko, Kuya Tatsuya. Tsaka ayoko ng pagkain. Sorry, parang ayaw masikmura ng katawan ko. Ops naman, para sa akin na nagluto ng pagkain natin. Sorry talaga, Kuya Kaito. Alam ko masarap ang luto mo. Nagkataon lang, meron akong hinahanap na ibang pagkain eh. Sandali. Hindi kaya buntis ka, Sakura? Ha? Ano po, Ma? Matagal na kita naobserbahan. Madalas kang mahilo, naduduwal. Tapos sinusubukan mo lang yung kinakain mo. Namumutla ka rin. Tapatin mo ko. Nagalaw ka na ba ni Jerome? Ano, Sakura? Oo. May nangyayari na sa amin ni Jerome. Patay tayo dyan. Kung sakaling buntis ka, pananagutan ka kaya ng lalaki yun? Nag-aaral pa lang pareho si na Sakura at Jerome. Yo. Paano niyo mapapanagutan ng kapatid natin? Malabo, Kuya Tatsuya. Sakura, Sura. magbihis ka mamaya. Pupunta tayo sa doktor para ma-check up ka. At masiguro kung buntis ka nga. Sakali mag-positive ka, tatawagan ko ang mga magulang ni Jerome para mapag-usapan ang problemang ito. Sakura, umiiyak ka na naman. Si Jerome pa rin ba iniisip mo hanggang ngayon?
buwan na siyang hindi nagpaparamdam sa akin. Oo, Wala siyang reaction nung sinabi ko na buntis ako. Pati yung parents niya nagpalit na ng number ng phone para hindi matawagan ni Mama. isa lang ibig sabihin, Takura. Hindi handa si Jerome na panagutan ka. Huwag kang mag-aalala. Andito kami ni na Mama at Kaito para tulungan ka. Uy, Hindi mo kailangan si Jerome. pero mahal ko pa rin siya. Para mo, mas asikasuhin at mas bigyan mo ng pansin ang magiging anak mo. Marapit ka ng mga anak, Sakura. Huwag kang iyak ng iyak. Makasasamayan sa anak mo. Magpakatatag ka. Hello? Sakura, ako ito si Jerome. Jerome, mahigit 1 taong kang hindi nagparamdam sa akin. Alam mo ba kung gaano ko nag-alala sa'yo? I'm sorry. Bakit hindi ka nagparamdam? Di ka man lang tumawag. Kung natuloy lang sana kami sa Maynila nung nakaraang taon, di sana nagkita tayo dun. Buti na rin at hindi kayo natuloy ng Maynila. Ha? Bakit? Hindi ko na matutupad pa ang pangako ko sa'yo dati. Nakabuntis ako ng ibang babae. Magkakaanak na kami. At saka kailangan ko siyang pakasalan. Nakaplano na yung lahat sa susunod na buwan. Pinaasa mo lang ako sa wala. Pero, sige. Kahit na masakit sa akin, pinalalaya na kita. Hangad ko yung kasiyahan nyo ng magiging asawa mo. Congratulations. Goodbye. Anak, alikot mo. Halika nga dito. Basahin likod mo. Halika, palitan natin yung shirt mo. Opo, Mama! Halika. Oh, huwag kang malikot. Tingnan mo, basang-basahin likod mo. Aray ko. Sandali, pupunasan ko. Opo. Sandali lang, Miko, ha? Tapos ito, laro tayo ulit, ha? Sige. Anak, tama na. Baka hikain ka uli. Uuwi na tayo. Mamo naman! Ayaw ko pa po umuwi! Sige na, Renji. Tama ang mama mo. Baka hikain ka na naman. Tulad kahapon. Next time na lang tayo maglaro uli. Ano? Teka lang, Renji, ano ba ang kulit mo? Sandali, pupulbusan kita. Opo. Oh, ayan. Ayan. Oh, bagong palit na yung shirt mo, ha? Mama, si Miko po pala. Kaibigan ko po dito sa school. Hi po. Hi din, Miko. Oh, wala ka bang sundo? Wala po. Hinintay ko pa nga ang papa ko. Kasi siya madalas sumundo sa akin eh. Nung isang araw po, Mama, na-meet ko na po yung papa ni Miko. Oh? Ang bait po niya. Binili po niya kami ni Miko ng ice cream. Talaga? Opo. Galing ano? Oh, Miko, sabihin mo sa papa mo, thank you, ha? Opo! Ay! Ayun na po palang papa ko eh! Papa! Papa! Miko! Miko, anak! Oh, kumusta ka na? Ang schooling, kumusta? Okay naman po. Papa, alam nyo, naka 100 kami sa seat work ni Renji. Talaga? Opo. Galing naman ang anak ko. Ay, alika Papa. Ha? I-meet natin ang mama ni Renji. Sakura?
Ikaw ang nanay ni Renchi. Salamat, Jerome. Hinatid mo pa kami ni Renji sa bahay. Walang anuman. Sakura, kung okay lang sa'yo, may tatanong sana ako eh. Sinong ama ni Renji? Ikaw ang ama ni Renji. Ha? Buntis na ako noon nung iwan mo. Sabi ko na nga, be. Unang kita ko palang kay Renchi. May naramdaman kong anak ko siya. Ganon kasing itsura ko nung bata pa ako. Pasensya na kung hindi ko nasabi sa iyo noon ng totoo. Ayoko kasing makagulo pa si Renji sa pamilya mo. Nasabi mo ba kay Renchi ang tungkol sa tunay niyang ama? Naikwento kita sa kanya. Pero hindi pa niya alam kung ano ang itsura mo. Pwede bang kilalanin niya ako bilang ama? Sakura, gusto kong bumawi sa anak natin at huwag kang mag-alala. Regular akong magbibigay ng sustento kay Renchi. Ano naman kayang magiging reaction ng asawa mo kapag nalaman niyang may anak ka sa akin? Alam kong maunawaan ni Sandra ang lahat. Okay, sige. Hahayaan kitang makasama mong anak ko. May tiwala naman ako sa'yo. Hindi mo pababayaan si Renji. Nasa iyo na rin kung gusto mong bumawi sa mga pagkukulang mo sa kanya bilang ama. Salamat. Pangako, magiging mabuti kong ama kay Renchi. Mukhang napapadalas ang pagpunta mo kina Sakura. Sandra, magsisimula ka na naman ba ng away? Please, pagpahingay mo naman ako. Pagod ako eh. Ano? Pagkatapos ninyo maglandian ni Sakura, sasabihin mo sa akin, pagod ka? Pwede ba huwag kang magsimula ng away? Wala ako sa mood. Kung ayaw mong binubutaktakan ka, magtino ka. Pwede ba? Tignan mo na yung paggawa ng excuses sa akin. Dahil lahat yon, gasgas na, bulok na. Huwag mo gawing excuse ang bata sa paglalandian ninyong dalawa ng Japayuki na yon. Alam mo kung anong problema mo? Masyado ka nabubuhay sa nakaraan. Puro insecurities ang nasa utak mo. Kaya hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Walang pagbabago. Oo, nabubuhay talaga ako ngayon sa puro insecurities dahil ikaw ang may kagagawan. Hanggang ngayon kasi, kahit hindi mo aminin, mahal mo pa rin ang ex mo. Mahirap bang intindihin na kaya ako pumupunta kina Sakura para bisitahin ang anak ko? Kailangan din ni Renji ang pagmamahal na magmumula sa kanyang At ama. paano naman ang anak natin? Oo, naiintindihan kong sitwasyon. Hindi ako manhid at may pusong bato. Pero sana, isaalang-alang mo naman ang nararamdaman ni Miko. Ilang beses ka na tumanggi sa kanya na mamasyal kayo? Ilang beses kang nangako sa kanya? Marami ng beses! Pero lahat yun, napako! At saka, Jerome, nakakalimutan mo yata. May asawa ka. Asawa mo ako. Naghahanap din ako ng pagmamahal mula sa'yo. Ang sakit lang. Hindi ko maramdaman yun sa'yo. Simula nung dumating ulit sa buhay natin yan si Sakura. Bakit ba hindi mo ako maunawaan? Sa totoo lang, gulong-gulo na ako sa sitwasyon. Hindi ko na alam kung sinong uunahin ko. Mahal ko kayo ni Miko, Sandra. Pero mahal ko rin si Renji. At saka, matagal ko na kayo nakasama ni Miko. Habang si Renji, ngayon ko lang nakasama. Sana naman hayaan mong makasama kong anak ko. Alam ko yun. Hindi ka naman namin pinagkakait kay Renji. Ang hinihiling lang namin sa'yo ni Miko ay magkaroon ka rin ng oras sa amin. Ilang beses na kami nagparaya. May naaawa kami kay Renji. Pero wag mo naman kaming sagarin. Jerome, kailangan ka din namin. Mabuti naman at pumunta ka sa Sakura. Bakit, Sandra? Ano pag-uusapan natin?
tungkol kay Jerome. Sakura, nakikiusap ako sa'yo. Tigilan niyo na kami ni Jerome. I don't want to be rude, pero nasisira na yung relasyon namin ni Jerome dahil sa inyo ng anak mo. Sandra, unang-una, hindi ko hangad na sirain ang relasyon ninyong mag-asawa. Nagkataon lang na kailangan ni Reggie ng pagmamahal ng isang ama. Alam mo, wala na akong nararamdaman pa kay Jerome. Nakaraan na yun eh. Kung sa palagay mo, nasisira namin ang anak kong relasyon ninyo ni Jerome, I'm sorry. Kaya lang kita kinausap dahil doon. Nawawala na kasi siya ng oras para sa amin ni Miko. Alam ko naman eh, nauunawaan mo ko. Ina ka rin katulad ko. Si Miko nagtatampo na siya sa ama niya. Kasi puro na lang si Renji. Sa kanya nakatuon ang atensyon niya. Nasasaktan ako para sa anak ko. I know. Pero hindi mo ba naisip, ngayon lang naranasan ni Renji ang maramdaman ng pagmamahal ng kanyang ama. Kayo ni Miko, matagal niya kayong nakasama. Na-enjoy niyo ang pagmamahal na binibigay sa inyo ni Jerome. Pero si Renji, ngayon lang niya nakasama ang kanyang ama. For 7 years, nangulila siya sa pagmamahal ng isang ama. At ngayon, may sakit ang anak ko. Huwag niyo namang pagkaitan na mahalin siya ni Jerome. Konting panahon lang naman ang hinihingi ng aking anak. Sana, mapagbigyan niyo siya. Okay. Naiintindihan ko. Sige. Magpaparaya ulit kami ng anak ko. Huwag kang mag-alala. Hindi mawawala si Jerome sa inyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy nice birthday, anak. O, etong regalo ko sa'yo. Wow! Thank you po, Mama! Welcome. Kami rin ang mga tito mo, Renji. May regalo din kami sa'yo. Wow! Sana magustuhan mo lahat regalo namin sa'yo, ha? Wow! Mga laruan! Hey, thank you po, Lola! Tito Tatsuya! Tito Kaito! Reggie, may regalo din kami sa'yo ng tita Sandra mo. Eto, Renji. Alam namin paborito mo yan. Wow! We Bear Bears! Paborito ko nga po ito! Salamat po, Papa! Tita Sandra! Sandra, naku, maraming salamat. Dumating kayo sa birthday ni Renji. Malaking bagay itong ginawa nyo para sa anak ko. Walang anuman, Sakura. Masaya kami mag-asawa na makasama si Renji sa special day niya. Kung kasama nyo lang sana si Miko, di mas masaya siguro si Renji. Close na kasi ang dalawang magkapatid. Nasa Amerika lang kasi si Miko eh. Nagbabakasyon sa mga lolo't lola niya. Pero malapit na rin siya umuwi. Sakura, Jerome, salamat din sa'yo. Dahil kahit na busy ka at abala sa iyong pamilya, may oras ka pa rin para kay Renji. walang anuman. Masaya ako kasi nagagampanan ko ang tungkulin ko sa aking anak. At saka, tinutulungan ako ni Sandra. Parang anak na rin ang turing ko kay Renji. Nakakatuwa at nakakataba ng pusong marinig mula sa inyo na mahal niyo ang aking anak. Tatanawin kong malaking utang na loob ito sa inyo. Sa ngayon, 10 taon na si Renji at nag-aaral sa isang private school. Patuloy pa rin sa pagdalaw si Renji sa kanyang ama at masaya naman siyang sinasalubong ni Sandra at Miko. At ito pa, magkumari na kami ni Sandra dahil naging ninang ako sa pangalawang anak nila ni Jerome na
Pinangalanan nilang Mark Andrew. Ako naman, may boyfriend na rin. Mart ang kanyang pangalan. Nagtatrabaho siya bilang sales rep at masasabi ko na masaya ako sa kanya. Next year, ikakasal na kami ni Mart. Kaya super excited na ako. Ako si Sakura. Ito ang aking buhay. Bagamat hindi man nagkatuluyan sina Sakura at Jerome, ay masaya pa rin sila sa kani-kanilang buhay. Ganun talaga ang mangyayari na ang bawat partido ay walang insecurities na itinatago at tanggap nila ang bawat isa. Nagawa pa rin magkaisa nila Sakura at Jerome para sa kanilang anak na si Renji. At higit sa lahat, natutong tanggapin ni Sandra ang sitwasyon at natutuhan na rin niyang mahalin si Renji bilang kanyang sariling anak. Naway maging inspirasyon ang kwentong ito sa mga katulad ni Sakura at Jerome na may kaparehong sitwasyon. Mga nagsiganap, Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor at Rosana Villegas sa papel na Sakura. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Bong Muyar at Eric Lucero, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking Magandang araw po mga kaibigan. Marinig natin ngayon ang paglalakad ng isang anak na ginawa ang lahat para sa kanyang ama. Siya ay si Dana. Bata pa kami ng kapatid kong lalaki nang iwan kami ng aming ina. Mag-isa kami itinaguyod ni tatay na isang security guard para mapag-aral. Subalit minsan, sabay-sabay talagang dumarating ang mga pagsubok at minsan din, hindi mo alam kung paano makakaalpas sa sobrang hirap at pagdurusa. Nana, ito allowance mo ngayong linggo. Tipirin mo yan, ha? Sa 20 pa susunod kong sweldo. Opo, tay. Huwag kayong mag-alala. O ikaw naman, Gomer. Ito sa'yo. Salamat po, tay. Pasensya na kayo. Pero darating ang araw, makakaraos din tayo. Kapag naging guro ako, tay, titigil ka na sa pagtatrabaho. Pangako yan. Huwag mo na munang isipin yan. Basta ang mahalaga, mag-aral kayo mabuti ng kuya mo. Ha? Opo, tay. Gomer, Opo, tay. ikaw ang lalaki. Ikaw itong parang palaging umuurong ang dila. Para ka naman bago ng bago dyan kay Kuya Tay. Ganyan talaga yan eh. Pinagliya tayo sa library. Laging, naka-silence please. Gumaya ka kay Dana, Gomer. Maraming kaibigan dahil madaldal. Marami rin siyang kaaway, tay. Uy, si Kuya oh. Hindi yan totoo, Tay. Ang bait-bait ko kaya. Dana, baka naman nasosobrahan ka na, ha? Hindi, Tay. Sige, alis na ako. Ingat, Tay. Nilagyan ko ng kape ang bag mo ha, para wag kang antukin sa duty. Okay, sige. Salamat. Mang Romeo, good morning. Ay, good morning, Sir Eric. Ba, ayos ang pagkakasuklay ng buhok natin dyan, ha? Napansin nyo na naman po ang buko, Sir. Konti na lang. Kahawig mo na si Jose Rizal. O, di ba? Napatawa na naman kita. Pasok na po kayo, Sir. Malilate na kayo sa meeting. Mamaya na. Para kapag pumasok ako, humupa ng galit ni manager. Dapat po makita na niya kayo para makalma na siya. Ayos ka talagang bambola, Mang Romeo. Totoo po yan, Sir. O, kumusta ang mga anak mo? Maayos naman po. O, kailan mo ko uli iimbitahan sa bahay nyo?
Mag-inuman tayo. Aba, pag libre kayo, sir. Anytime, pwede kayo pumunta sa bahay. Ayos ah. O sige, sige. Papasok na ako ha. Sige po, sir. Sir. Yan lang, ha? Dana. Anak, bakit dala nga rito yung pulutan? Opo! Ito po, oh. Dana, talaga ka na. Huwag ka muna magbo-boyfriend ha. Nako, wala pa po sa isip ko yan, Sir Eric. Oh, yan ka na naman. Di ba sabi ko sa'yo, Tito Eric na lang ang itawag mo sa akin? Para ko na kayong mga pamangkin kasi itong tatay nyo ha. Para ko na itong kapatid. Babait yan at masipag, sir. Kaya alam niya na kapag estudyante pa lang, hindi pwede makipagrelasyon. Tama yan. Siya nga pala. Ito. Ano po ito? Paghatian nyo ng kuya mo. Naku, sir. Huwag na. Ano ka ba? Hindi ko naman sa'yo binibigay tapos ikaw ang tumatanggi. Kasi, sir... Sige na, Dana, kunin mo na ito. Salamat po, Tito Eric. Iyan. O, di ba? Mas magandang pakinggan. Alam mo, anak, wala pang pamangkin si Sir Eric dahil parehong mga busy sa trabaho mga kapatid. Oo, tapos si Mrs. Hindi naman magkaanak. Uy, may pag-asa pa, sir. Bata pa naman ang asawa niyo. Hindi na ako maasa. Ayos na rin naman sa akin na kami lang ni Mrs. Ay, sige na, Dana. Tuloy mo na yung ginagawa mo. Opo, excuse me po. Naiinggit nga ako sa'yo, Mang Romeo. Ikaw kasi may anak ka, 2 pa. Ako wala, kahit isa. Tapos, hindi pa kami magkakasundo ng mga kapatid ko. Ay, Bakit, sir? Hindi pa rin ba kayo nagkakaayos ng isang kapatid niyo? pati nga yung isa, masama na rin ang loob sa akin eh. Ba? Hindi lang namin pinapakita sa ibang tao na hindi kami okay kasi baka maapektuhan ang negosyo. Hanggat ang kapatid ko pang panganay ang manager namin, titiisin ko na lang munang lahat. Kasi ayokong tuluyan kaming magkawatak-watak. Sayang ang negosyong ipinamana sa amin ni Papa. Tay, nagluto ako ng almusal. Kain ka muna. Si Kuya may binili lang saglit na... Tay! Oh, Gomer! Kuya! Uy, bakit ang pagla mo? Si Sir Eric! Si Sir Eric! Si Tito Eric, bakit? Bakit, Gomer? Patay! Ha? Patay na! Ano? Kuya, ano ba sinasabi mo? Andun pa yung mga pulis sa labasan. Kasasakay lang sa ambulansya ng katawan niya. Pero sabi nila, patay na raw. Sinaksak! Oh, Diyos ko. Hindi! Opo! Ay, Opo! ano po yon? Mga pulis po kami. Nandyan po ba si Mr. Romeo Santos? Bakit niyo po hinahanap ang tatay ko? Walang iya ka! Ikaw ba pumatay sa asawa ko? Tama na po! Hindi po si tatay ang gumawa nung kay Tito Eric! Kriminal ang tatay mo! Walang ibang pwedeng magtangka sa buhay niya kundi ikaw! Kinuha mo ang loob ni Eric para mawili siya sa inyo, di ba? Pero ang totoo, humahanap ka lang ng tiyempo para pagnakawan siya! Hindi totoo yan! Para sa 50 mil, pinatay mo ang asawa ko! Wala kang kaluluwa! Hindi po totoo yan! Hindi mamamatay tao ang tatay ko! Tay, sumagot ka! Hindi mo naman ginawa yung kay Tito Eric, di ba? Hindi mo siya pinatay! Huwag ka mag-alala, Tay. Gagawa ako ng paraan para makalaya ka dito. Anak, huwag mo na akong alalahanin. Basta alam natin ang totoo, yun ang mahalaga. Hindi, Tay. Mapera sila, kaya kayang-kaya nilang baliktarin ang katotohanan. Si Tito Eric, alam kong alam niya kung sinong gumawa nito sa kanya. Anak, ang pag-aaral ninyo ng kuya mo ang isipin mo. Hindi, Tay. Hindi ako papayag na makulong ka. Gagawa ako ng paraan.
Ikaw si Dana? Tatay mo yung nakita ko sa balita na hinuli dahil suspect sa pagpatay sa anak na mayamang angkan dito sa ating bayan. Attorney, tulungan niyo po kami. Hindi po totoo ang bintang sa kanya ng mga tao. Hindi siya mamamatay tao. Bakit ako maniniwala sa'yo? Anyone can be a suspect right now. Kahit ikaw. Okay lang kung ako makulong. Huwag lang ang tatay ko. Hirap na siya sa pagpapalaki sa amin mula nang iniwan siya ng nanay namin. Araw-gabi siya nagtatrabaho. Nagtitiis siya ng antok, ng pagod, ng hirap. Para lang may taguyod kami ng kuya ko. Hindi siya karapat-dapat sa kulungan na yon. Napakarami niya ng tiniis na hirap para sa amin. Hindi ko makakayang makita siyang naghihirap sa loob ng selda dahil sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Okay. So, anong gusto mong gawin ko? Paano mo ako nahanap? Hindi ko po alam. Naglakad lang ako ng naglakad. Mula pa kahapon. Lumalapit ako sa mga opisina ng mga abogado dito. Pero walang gustong tumulong sa akin. Kaya nagmamakaawa po ako sa inyo. Kahit gawin niyo na lang po akong katulong kapalit ng serbisyo ninyo, makalabas lang ang tatay ko. Nagmamakaawa po ako. Tay, kumusta ko kayo rito? Maayos naman ako, Gomer. Pero may pasakay sa mukha. Ano nangyari dyan? Nag-away yung mga presong kasama ko sa selda. Sinaway ko. Kaya lang, nadamay ako. Huwag kang mag-alala, Tay. May nahanap na kaming makakatulong sa inyo. Makalalabas ka rito. Kumakain ba kayo magkapatid? Opo. Nagtrabaho muna ako sa food chain. Tumigil ka sa pag-aaral? Opo, Tay. Diyos ko. Patawarin niyo ako, mga anak. Pati kayo nadadamay sa mga nangyayaring ito. Kumpara sa pinagdaraanan namin, mas mabigat ang pinagdaraanan nyo rito sa kulungan. Lalo na, at hindi naman totoo yung mga akusasyon sa inyo. Maawain ng Diyos. Alam kong tutulungan niya tayo. Dana! Dana! Attorney Cyril? So, paano ba yan? Panalo tayo. Dahil napatunayan na walang kasalanan ng tatay mo, na ayon sa forensic expert, si Sir Eric ay biktima ng pang-hold up kung saan siya napatay. Nakita yun sa CCTV, malapit sa pinangyarihan ng krimen. Talaga po? Makakalaya ng tatay ko? After 2 years? Yes. Salamat po, attorney. Salamat po. Kanina pa kita hinahanap Hindi kita makita. Kinakabahan kasi ako Kaya pumasok muna ako ng chapel. Oh, sabihin mo na sa kuya mo. Napakapalad ng tatay niyo sa inyo. Kung gaano kayo itinaguyod ng tatay niyo na mag-isa. Ganon niyo rin siya pinaglaban at ginamayan ngayon. Sa isa sa pinakamabigat na pagsubok na dumating sa buhay niya. Na-inspire ako sa inyo. Salamat po, attorney. Kung hindi dahil sa inyo, hindi makakalaya si tatay. Kinasihan ng langit ang tatay niyo. Magpakatatag kayo, ha? Habang buhay ko po itong tatanawing utang na loob sa inyo. Oh, come on. Huwag mo na isipin yan. Sige na. Puntahan mo ng tatay mo. Hinihintay kayo noon. Opo. Ay, tay.
malaya ka na. Sa wakas, makakasama ka na uli namin. Salamat sa inyo. Salamat sa inyong dalawa. Dahil hindi niyo sinukuan ang pagsubok na ito. Hinding-hindi tayo susuko sa kahit anong pagsubok. At sabay-sabay nating harapin ang anumang pagsubok na darating sa ating buhay. Isa yon sa hindi namin makakalimutang karanasan. Bagamat parang bangungot ang pangyayaring yun, doon namin napatunayan na kapag magkakasama naming hinarap ang problema, maaari namin itong mapagtagumpayan. Ako po, si Dana, at ito ang aking buhay. Hindi nawawala ang mga suliranin sa buhay. Ngunit kapag sama-sama, mas magaan pasanin ang anumang pagsubok na dumarating. Mga nagsiganap, Junel Benamin, Phil Cruz, Rosana Villegas, Bobby Cruz, Susan Robles, at sa papel na Dana, Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, maririnig ninyo ang kwento ng isang ina na hanggang ngayon ay pinagdaraanan pa rin ang pagdadalamhati ng masakit na pagsubok na sumukat din sa kanyang katatagan sa huli. Siya ay si Lydia. Karnal na magkakaibigan ang mga magulang namin ni Hernan. Kaya naging produkto kami ng isang arranged marriage. Gayunpaman, sa kabila nun, maayos pa rin namin nagampanan ang mga parte namin bilang isang mag-asawa. At bilang mga magulang ng aming mga naging anak na sina Denzel at Kenji, na ngayon pareho ng mahuhusay na civil engineers tulad din namin ng kanilang ama. Pero dahil marami kaming naisantabing mga pansariling pangarap ni Hernan nang kami kinasal, dumating ang sandaling nais din namin bigyan laya ang aming mga sarili para sa katuparan ng mga iyon. Pwede ba kitang maabala sa pagre-review mo sa mga plano ng susunod niyong proyekto, Lydia? Oo naman, Hernan. Ang totoo, pinapasadahan ko lang ulit yung mga papeles na pinapacheck sa akin ng kumpanya. Teka. Bakit ba may pakiramdam ako mahalaga ang sasabihin mo? Alam mo namang noon pa man, gusto ko na maglakbay sa iba't ibang bansa. Pero siyempre, kung saan ako makakakita ng opportunity para ma-practice ko pa ang profesyon ko para maging productive pa rin ako, doon ako mamamalagi. Sure, Hernan. Karapatan mo yun. Oh, kailan ang plano mong pag-alis? Well, as soon as possible. Sa Spain ang una kong destination. Gusto ko kasing maranasan ang Pasko ron eh. Okay. Tutulungan kita mag-impake ng mga gamit na dadalhin mo. Salamat. Simulat sa pool, napaka-supportive mo sa akin. Dahil ganun ka rin naman sa akin, Hernan. Sa buong panahon ng ating pagsasama, pinagkaloob mo sa akin at iginalang ang aking mga karapatan bilang iyong kabiyak. Pero para hindi magtampo sa iyo ang iyong mga anak, magpaalam ka rin sa kanila. Of course. Pwede ko ba namang makalimutan ang dalawang paborito kong engineers?
nga kasi ang naging pagsusunuran nilang mag-asawa simulat sa Paul. Kaya magaang nilang nadidesisyonan ang mga bagay-bagay. Kahit pa hanggang ngayong nagkaedad na sila. Yung katapatan ni Hernan kay Lydia, yun ang isa sa hinahangaan ko. Isipin mo ha, arranged marriage sila. Pero ni minsan, hindi nakaisip ng babae si Hernan. At hindi ko rin sila naringgan ng issue tungkol sa pera. At kahit kailan, wala silang sinasabi tungkol sa isa't isa. Kundi, magagandang bagay lang. O di ba nga? Madalas sabihin ng iba, walang perpektong pagsasama. Pero tingnan mo ha, napakaganda ng koneksyon ni Hernan at Lydia sa isa't isa. Huling laro na pala natin ng bowling to. Aalis ka na sa Makalawa. So, hindi pala namin kayo makakasama sa Pasko, Dad. Oh, kayo naman. Sa tandaan niyong yan, ilang Pasko na ba tayo magkakasama? Payakap ka, Dad. Kasi nga, kapag nasa malayo ka na, hindi na kita mayayakap. At hindi mo na rin ako mayayakap. Kuya, pwede pa. Wala namang mga ganyang salita. Para ka namamaalam na eh. O why? Hindi ba pagpapaalam naman talaga ang pagkikita natin ito? Dahil aalis nga si Daddy. Ewan ko sa'yo. Lahat dinadaan mo sa biro. Para sabihin ko sa'yo, sa buong buhay natin bilang magkakapatid, ayoko yung pagbibiro mo ngayon. Tsaka na nga. Hey, Kenji. Anak, hindi pa tayo tapos magbanding ng kuya mo. Halika rito. Ma'am? Ma'am, ano nangyari kay kuya? Bakit itinakbo siya dito sa ospital? Wala na, kuya mo. Wala na, Kenji is dead. What? Paano nangyari yun? Ang lakas-lakas ni kuya eh. Wala naman siya sakit. Bakit? Naglihim siya sa atin. Matagal na siya may tumor sa utak. Abnormal ang paglaki ng mga selula sa loob ng kanyang utak. Nagpapagamot siya ng hindi natin alam. Ang masakit. Nakatakda pa na siyang operahan next month. Pero hindi na siya umabot sa kanyang operasyon. Pero paano yun naalaman ng lahat ng ito? Yung doktor na in charge sa kanya ngayon. Iya pala ang neurologist ng kuya mo. Nasa record niyang history ng sakit ng kuya mo. Kanto! Diyos ko! Sabihin mo hindi totoong lahat ng ito, ma'am! Sabihin mo hindi totoo! I'm sorry. Wala ako riyan sa mga panahong kailangan niyo ko. Nailagak na namin ang mga abonitensels sa columbarium. Pero ang iniisip ko naman ngayon, si Kenji. Oh, what about Kenji? Positive si Kenji sa T-cell lymphoma. What? Anong klaseng sakit yun? Isang uri ng cancer na inaatake ang lymph nodes. Lalo na kapag may infeksyon ng pasyente. Ang masakit din na rare form pa ng T-cell lymphoma at tumama sa ating anak. Oh, God! Saan daw nakukuha ang ganong sakit, Lydia? Hindi rin maipaliwanag ng mga doktor ang pinanggagalingan ng sakit. Kung hindi pa nga lumabas ang pamamaga ng mga mata ng anak ko, hindi ko malalaman sa resulta na rin ng mga laboratory test.
Naooperahan ba ang sakit ni Kenji? Early stage pa lang naman daw. Kaya ini-schedule muna siya para sa chemotherapy. Titingnan muna ng mga doktor ang response ang system niya sa chemo. Ang mahalaga, curable pa rin ang sakit ni Kenji. Malaki pa ang chance na gumaling siya. Dagdagan pa natin ang ating mga dasal. Natutrauma na ako sa mga nangyayari. Bakit ang mga anak ko pa? Bakit hindi na lang ako? Lydia, minsan, may mga tanong tayo na hindi natin maintindihan. Pero lahat, may dahilan. Naiyak kami mag-ina na malaman ang findings niya. Bakit pinagdadaanan namin ang ganito? Samantalang wala namang kaming ginagawa, kundi puro kabutihan. Paging Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Hindi pa ho pa ako lalabas ng ospital. Emergency room right now. Okay? Mataas at pabalik-balik pa rin ang lagnat mo. Nainip na ako rito. Gusto ko nang pumasok sa trabaho. Kaya tambak na sa office desk ko ang mga didesign kong transportation projects. May mga laboratory test pa tayo nahihintayin ng mga resulta. Ano sasabihin ng doktor? Kailangan natin sumunod. Ma'am, mamamatay din ba ako? Kaya ni Kuya. Huwag. Huwag mo sabihin yan. Magkaiba kayo ng sakit ng kuya mo. Gagaling ka pa. Basta lahat ng medication, susundin natin. Lahat ng posibleng paraan. Hihilingin natin sa mga doktor. Lydia, Hernan? nagulong isip ko nang malaman kong kalagayan ni Kenji. At walang pumasok sa isipan ko kundi kailangan kong umuwi dahil kailangan niyo ko rito. Maaari nga lang. Napigilan ang mga nangyayari, Hernan. Kailangan natin tanggaping may mga sitwasyong tulad niyan na hindi natin makokontrol. Araw-araw. Mula pa sa pagkamatay ni Desel at sa pagkakasakit ngayon ni Kenji. Nakatuon ako sa mga bagay na may magagawa pa tayo. Lalo na ang pag-usal ng mga panalangin sa nasa itaas. Yung hiningi ko sa iyong kalayaan para lang maranasan ko ang mga bagay na pinananabikan ko. Napilit ko pa rin gustong samantalahin. Hindi na pala dapat. Ang mga yun ang nagmulat sa akin. Na higit sa mga yun, may mahalaga pa rin akong papel na dapat gampanan sa inyo ng ating mga anak. Hindi mo na itutuloy ang mga plano mong paglalakbay. Kayo ang pinakamahalagang biyayang meron ako sa aking buhay, Lydia. At sa bawat Paskong dumarating, kayo ang pinakamagandang regalong hindi matutumbasan ng ano pa mang material na kasiyahang maibibigay sa akin ng mundo. At si Denzel, mananatili siya sa ating mga puso. Masakit mawala ng anak. Lalo pat nakasama mo na ito na matagal sa loob ng maraming taon. Pero ano nga ba magagawa natin
sa mga sitwasyong hindi naman natin makokontrol. Sabi nga, may dahilan ng lahat. Tulad din ng magandang dahilan na ipinagkaloob pa rin ng may kapal upang makapiling pa rin namin si Kenji na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin sa kanyang chemotherapy. At sa mga pagitan namin ni Hernan, ang katapatan pa rin sa isa't isa ang palagi at palaging nagbubuklod sa aming mga puso. Ako po si Lydia. At ito po ang aking buhay. Napakahalaga ng pagtanaw ng tao sa pag-asa dahil ito ang magdidikta sa kanyang mga pagkilos. At kung bakit sa kabila ng madilim na kasalukuyan ay naniniwala pa rin tayong magkakaroon ng liwanag ang hinaharap sa bawat yugto ng ating mga buhay. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Bobby Cruz, at Susan Robles sa papel na Lydia. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutiang, sa musika Boboy Salonga. Supervisyong teknikal Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anchin Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Marinig natin ang testimonya ng isang individual at ng kanyang tiwalang minsang nagkaroon ng lamat. Siya ay si Richie. 5 taon na kaming kasal ng asawa kong si Angelo. I thought we are a perfect couple. Masaya ang aming maliit na pamilya hanggang sa nagulantang ako sa isang pangyayaring ni sa hinagap ay hindi ko inasahan. Ning, asan na naman ang asawa mo? Ay, baka patay na pa. Uy, grabe ka ate kay Kuya Doming. Ako. Akala ko ba sabi mo magbabago na ang asawa mong yun? Hanggang ngayon, inuumaga pa rin sa inuman ng iyong asawa. Pasuko na ako. Kaya tinanggap ko na lang na ganyan talaga yung asawa ko. Hindi ka pinalad sa asawa mo. Mabuti pa si Richie. Nakakuha ng matinong asawa. Pa, huwag mo ako kinukumpara kay Richie. Magkaiba kami ng kapalaran. Oo nga naman pa. Biniyayaan naman ako ng Diyos sa asawa kasi hindi ako kasi talino ni Ate Ningning. Matalino sa lahat ng bagay. Maliban sa pag-ibig. Pasalubong! Ay, salamat, mahal. Pasensya ka na ha. Dapat kagabi pa ako nakauwi, kaya lang marami pa kaming inayos sa site eh. Okay lang. Nag-asawa pa ako ng engineer kung hindi ko mauunawaan ang nature ng trabaho, di ba? Kaya wala na akong hahanapin pa sa iyo eh. Ikaw na ang pinakamaunawang asawa sa buong mundo. At ikaw naman ang pinakamatinong mister sa buong mundo. Ay, siya nga pala. Si Kuya Doming, nadaanan ko kanina sa kabilang barangay. Mukhang lasing na naman eh. May bago pa ba? Araw-araw naman yung lasing eh. Buti na lang maayos ang trabaho ni Ate Ningning. Kung hindi, saan sila pupulutin? Pinababayaan naman na ni Ate Ningning eh. Kasi lalo lang siyang mangungonsum eh. Buti pa ako. Mabait ang asawa ko. Wala pang bisyo. Guwapo pa.
Ito lang ang almusal. Ay, nako, kung gusto mo kumain ng ayos, magluto ka. Pambihira naman oh. Wala ka ng trabaho dyan. Tapos pati pagkain mo, ako pa magluluto. Eh, hindi lang naman akong kakain ah. Pati ang mga anak natin. Pinakain ko ng mga anak natin. Kontratuhin mo ako ha. Parang hindi na akong padre de pamilya rito. Ay, bakit? Umaasta ka ba na padre de pamilya? Ha? Eh, kung umasta ka para kang binata, umiinom ka hanggang gusto mo. Umuuwi ka kung anong araw mo gusto. Oh, yan ba padre de pamilya? Wala ka na bang ibang linya? Ha? Yan na lang ba laging sasabihin mo sa akin? Hoy, huwag mo ako tinataasan ng boses kung ayaw mo hambalusin kita ng walas tambo. Aga-aga, ha? Huwag mo akong binubwiset. Dahil kung pwede lamang kita isala, isasala kita eh. Para mapakinabangan man lang kita. Wala kang kwenta. Oh, bagay sa'yo, ate. Ay, oo nga, no? Alam mo kasi, pamili ka naman ng mga pamporma mo para kahit lasenggo yung asawa mo, at least, hindi mahalata ng mga tao na stressed out ka sa buhay mo. Tama ka. Dalasan natin ang pagsa-shopping, ate. Dali lang naman sabihin yan para sa'yo. Kasi wala naman kayong anak ni Angelo. O eh ako, may 3 ng anak. Kaya nakakapamili lang ako kapag ganito may extra akong pera. Gusto ko na nga rin magkaanak eh. Bakit kaya hindi pa kami binibiyayaan ng anak? Kapag hindi ka pa nagkaanak, mag-ampun na lang kayo. Yan nga rin ang iniisip ko, ate. Oo naman. Para may iba na kayong pinagkakaabalahan ni Angelo. Oo, nakakapagod ang magpalaki ng anak, pero masaya. Blessed ka. Kasi may anak ka na. Buti na nga lang may mga anak ako. Kasi kung wala, ayun ako. Kawawang Kuya Domingo. Matagal ko na siguro siya pinalitan. Isang linggo na naman palang wala si Angelo, ha, Richie? Oo, pa. May pinagagawa kasing kalsada sa kabilang bayan, kaya kailangan niya raw i-supervise. Ganun ba? Enche! Oh, Kuya Domeng. Ay, tay. Himala, hindi ka lasing ngayon, ha? Domeng? Oo, matend ako ng meeting sa school ni Lila eh. O bakit napataan ka? Eh, itatanong ko lang sana kay Richie kung nasaan si Angelo. Oh, bakit, Kuya? Eh, sabi kasi nung tatay ng kaklase ng anak ko, nakita raw niya si Angelo nung isang araw sa resort. Nag-banding daw kasi silang mag-anak. Resort? Bakit naman pupunta sa resort si Angelo, Kuya? Nasa trabaho yon. Eh, kaya nga eh. Sabi ko, namalikmata lang siya, lalo pa't sabi eh, may kasama raw ng babae. Ano? Bakit ba hindi sumasagot si Angelo? Kanina ko pa siya tinatawagan. Ay, naku, Richie. Paranoid ka tuloy. Huwag ka nakikinig kay Domeng. Gumawa lang yun ang kwento. Kasi naiingit yun kay Angelo. The favorite son-in-law. Pero bakit parang kinakabahan ako, ate? Alam mo sa ating lahat, ay ikaw ang nakakakilala sa asawa mo. Ano ba pagkakakilala mo kay Angelo? Siya ba yung tipo ng taong kaya mambabae? Hindi. Oh, hindi naman pala eh. Eh, bakit ka nag-aalala? Pero bakit hindi siya sumasagot ngayon? Richie, anong oras na? 10 o'clock na ng gabi. Pagod siguro yung tao, nagpapahinga na yun. Pwede ba kumalma ka dyan? Mabuti pa manood tayo ng pelikula. Ay, sino ba to? Hello? Ako nga. Bakit? Sino ka? Nasa? Ospital? Nasa ospital ang asawa ko? Bakit?
Richie? Ate! Bakit? Ano nangyari? Ate, Diyos ko. Diyos ko, bakit nangyari ito? Ano nga nangyari? Saan sa Angelo? Ay, inuoperahan pa siya. Diyos ko. Ate, hindi ko maunawaan. Hindi ko maunawaan kung bakit nangyari ito. Ano ba talaga ang kwento? Hindi ko kaya. Hindi ko kayang ikwento. Hanggang ngayon, gulat na gulat ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig sa nalaman ko. Ganito nalaman ko sa barkada kong pulis. Oh. Nahuli raw si Angelo ng mister nung kalaguyo niya. Ha? Ang eksena pa ganito Nasa loob ng kwarto sa isang resort yung dalawa. Tapos, pagpasok ng lalaki, galit na galit. Hoy. May dala raw itak. Wow. Naabutan niya nagtatalik si Angelo at ang asawa niya. Hindi kaagad nakatakas si Angelo, kaya yun. Initak siya sa Saan? Yung alam mo na. Diyos ko po! Yung babae naman ang sabi, kinaladkad Tama na, Doming. Tama Kanina, na. gusto mo akong magkwento, ngayon ayaw mo na. Hindi pa rin ako magpaniwala hanggang ngayon. Kumusta na raw si Angelo? Buti pa, bisitahin ko. Bakit? Bakit bibisitahin mo? Mabigyan ko man lang ng moral support. Di ako mahihiya yun Ako kailangan niya makausap ngayon kasi akong lalaki. Sa tingin ko, kailangan niya na makakausap ngayon. Ano naman ang sasabihin mo sa kanya, Aber? Na humingi siya ng tawad kay Richie. May katinuan din pala utak mo, no? Lasenggo lang ako pero itong sinasabi ko sa iyo, Ningning kahit kailan. Hindi ako titingin sa ibang babae. Sa'yo lang. Ewan ko sa'yo. Ikaw lang ang maganda para sa akin at wala nang iba. Rosario, please proceed to the emergency room. Miss, saan ang kwarto ni Angelo? Angelo Berdin? Bakit? Ikaw ba? Ikaw ba ang kabit ng asawa ko? Richie, Alam mo ang pangalan ko? patawarin mo ako. Patawarin mo kami ni... Huwag mo akong hahawakan. Akong may kasalanan ng lahat. Mabuti alam mo. Patawarin mo sana si Angelo. At sino ka para humingi ng tawad para sa asawa ko, ha? Hindi ko alam na hahantong sa ganito ang lahat. Huwag ka mag-alala. Bukas, iyo na siya. Ha? Anong ibig mo sabihin? Ipapabaya ko na siya sa'yo. Tingnan ko lang kung maging masaya ka pa kasama ang isang lalaking inutil na sa kama. Richie, Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nalaman ko. Dami kong tanong sa isip. Pero wala akong mahanap na sagot. Sana namatay na lang ako. Mas gusto ko pang mamatay kaysa magpaliwanag sa'yo. At hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Alam ko. Alam ko rin na hindi mo ako mapapatawad sa nagawa ko. Ni minsan, hindi ako nagduda sa'yo. Ni minsan, hindi ko naisip na tutumihan mo ko sa ulo. Naniwala akong gaya ng pangalan mo. May ugali kang anghel. Pero nagkamali ako. Nagkamali ako. Patawarin mo ko, Richie. Patawarin mo ko. Patawarin mo rin ako. Kung hindi pa kita mapapatawad ngayon, Angelo. Pero ito lang ang tiyak ko ngayon. Hindi na kita kayang tanggapin pang muli sa buhay ko.
Richie, Magsama kayo ng babaeng sumira sa kinabukasan mo at ng pamilya natin. Richie, wag. Huwag mo itong gawin. Patawarin mo ko. Richie, patawarin mo ko. Hanggang ngayon, kumikirot pa rin ang sugat na iniwan ni Angelo sa akin. Pero unti-unti ko nang tinatanggap na sa buhay ng isang tao, may mga desisyon talaga tayong kailangan nating panindigan. Kahit masakit at mahirap. Ako po si Richie. At ito ang aking buhay. Sa bawat desisyon natin, kailangan nating paghandaan ang kahihinatnan nito na maaaring makabuti o makasama sa atin. Mga nagsiganap, Junel Banamin, Susan Robles, June Martin Legaspi, Rosana Villegas, Phil Cruz, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Richie. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Muntiang, sa musika Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Bong Muyar at Eric Lucero. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay isa na namang nilalang ang magbabahagi sa atin ng kanyang buhay upang kapulutan ng aral. Siya po ay si Merry Christmas po, Nanay Narda! Ay, Myra, Merry Christmas din. Heto po ang gift ko sa inyo. Ay, salamat ko naman. Nagabla ka pa. Okay lang po yun. Ay, nasaan nga po pala yung best friend ko? Ay, nandun sa kwarto. Midlip sandali. Sumakit kasi ulo eh. Kumusta na nga po pala yung project niya? Kanina yun, di ba? Oo, ayos naman. Successful. Tinulungan siya ni Oscar at ng mga barangay namin. Dumating po ba si Gerald? Ay, naku, hindi. Nagtalo sila ng gusto ni Ruby nung isang linggo. Nasundan pa yun ng tanggapin ni Gerald, yung kliyenteng hindi tinanggap ng aking anak. Napakalaking halaga pala ng ibinahid sa'yo ng taong yun, anak. Yes, Dad. Para palang nagtampo sa bigas ang nobya mo sa hindi pagtanggap sa kanya. Ay, nako. Matigas ang ulo niya. Bas pinahahalagahan niya ang kanyang prinsipyo, Dad. Walang mararating ang ganong klase ng tao, anak. Mabuti pa tapusin mo na ang inyong relasyon. Daddy? Dahil hindi naman kayo compatible. Makasisira lang siya sa tagumpay mo. Kaya makipag-break ka na sa kanya at paalisin mo na rin siya sa ating law office. Grabe naman ang mag-amang yun. Ang sama ng ugali. Di ko nga rin akalaing gagawin nila yun sa akin. Paano ngayon yan? Saan ka papasok, anak? Kinausap ko na po si Myra, Nay. Kinuha na po niya ako sa law office ng tito niya. Kaya magkakasama na kami. Ay, mainam naman. Nay, hindi po pababayaan ng Diyos si ate dahil nasa panig siya ng kabutihan. Nalulungkot nga ako at nangihinayang. Biruin mo, 3 years yung relasyon namin ni Gerald. Hayaan mo yun, te. Buti nga nalantad sa'yo habang maagang pag-uugali niya. Malaki pa ang chance mo na makahanap ng mas karapat-dapat sa'yo. Tama ang kapatid mo, anak. At narito kami
Karamay mo sa lahat ng sandali. Salamat po, Nay. Oscar, malaking kagaanan sa loob na kahit tagapagtanggol ako, may mga taong sumusuporta at nagtatanggol din sa akin. Congratulations, Attorney Ruby! Naipanalo mo ang kaso ni Rowena. Ay, ang saya-saya ko, Myra. At nagpapasalamat ako sa Diyos dahil niloob niyang mangibabaw ang katarungan. Pinag-uusapan ka na nga ngayon, Attorney. Ay, ano ka ba? Tigilan mo ang katatawag sa akin ng attorney. Dalawa lang naman tayo dito sa room. At hindi naman yan ang lagi mong tawag sa akin. Naku, napaka-humble talaga ng best friend ko. Eh, teka. Bakit naman nasabi mong pinag-uusapan ako? Dahil natalo mo si Ronald Millones. Maging ang dati mo boyfriend. Kalimutan na nga natin ang taong yon. Tara, halika. Lilibre kita ng lunch. Ay, sandali. Lila, may tatanong lang ako. Ano ba? Ano na naman yun? Teka lang. Ano? May feelings ka pa ba kay Gerald? Mahal mo pa ba siya? Oh, kayo pala, Nay. Pasok po kayo. Yan ba yung mga isasama mo sa mga ipamimigay ng ate mo sa darating na Pasko? Opo. Abay, kadami! Mas marami kaysa nung mga nakaraang taon. Tumulong din po kasi ang mga office mate ko. Matutuwa ang ate mo niyan. Sa kanya rin, maraming nagbigay ng tulong. Ang bilis ng panahon, no, Nay? Oo nga. 2 years lang ang nakalilipas. Buhat ng simula ni ate ang proyektong ito. Ay, tama, anak. At sa awa ng Diyos, lalong gumiginhawang buhay natin. Lalo kaming nagtatagumpay ni ate sa aming trabaho. Attorney Gerald! Oh, it's been a long time. Bakit narito ka sa law office namin? Gusto ko sana makausap si Ruby, Myra. She's not here. Inaasikaso ang gift giving niya for December 24th. Patuloy pa pala yun? Of course. At tumutulong din sa project na yun ni Ruby, ang aming law office. Ano ba sadya mo sa best friend ko? May importante sana akong sasabihin sa kanya. Oh, di puntahan mo na lang siya sa bahay nila. Gerald? Kumusta ka, Ruby? Okay naman. Siya nga pala, may dala akong mga goods. Pantulong sana sa mga ipamimigay mo for this Christmas. Talaga? Gusto mo na ako tulungan? Oo. Dahil nakilala ko na ang pagkakamali ko, Ruby. I'm sorry, ha? Sana buuin natin muli yung magandang pagtitinginan natin. Napatawad na kita, Gerald. Kaya lang, hindi na pwede yung gusto mo. Ruby, bakit naman? Mayroon na bang iba? Wala. Pero, wala na rin ang dating pag-ibig ko sa'yo. Ayokong lokohin ka, kaya pasensya na. Humanap ka na lang na iba na maaaring magmahal sa'yo. Kahit wala pa rin akong boyfriend hanggang ngayon, masaya ako dahil nagagampanan ko ng tapat ang aking propesyon.
Ako po si Ruby, bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. At ito po ang aking buhay. Hindi hahayaan ng Diyos sa kalungkutan ang may mabuting kalooban, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan. Mga nagsiganap, Susan Robles, Phil Cruz, June Martin Legaspi, Chiquit del Carmen Amor, Janelle Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Ruby. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal, Bong Muyar at Eric Lucero, creative consultant, Phil Cruz, production assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.